Luto muna tayo ng dinuguan, solo flight. Good evening mga master. Dito ako sa pinatayong kong bahay sa silong. Solo flight ako nagluto ng dinuguan kasi bisperas dito sa amin. Ayun mga sangkap mo. Kunti lang, dalawa lang naman kami ni misis. Ayan. Konting silip-silip lang muna sa atin. Ayan ang probinsya namin. Inulan kasi. Walang muna nagluto. Panimula sa buhay. Unahin muna natin yung dapat unahin. Ang bawang, sibuyas, paminta, laurel at saka yung actually may gata yan. Gataan natin yan. Dinuguan. Puro laman. Yun. Aray. Wah. Sakit nun mga master ha. Napasok na nga ako kanina eh. Yan oh. Yan. Maiksi pa yung ating kutsara. Ay, nagsisimula sa buhay. Yan talaga. Gabi. Mistiras na yan dito sa amin. April 26. Yan ang aming ditong, yan, magdiluguan tayo. Magdiluguan. Gisahin mo natin. Actually, dalawa lang kami ni Mrs. dito sa Bicol. Pero, kaya natin yan. Yan, mga master, oh. Kunting alukay. Na ma-absorb. Init. Wah! Lakas ng apoy. Kita mo natin konti. Maya, nagataan yan. Yan. Hindi kaya bawal to sa yung cellphone. Mainit. Yan, hindi tayo mga natin. Wah! Dinuguan. Puro laman yung ginawa ko kasi meron akong arthritis. Bawal yung laman loob. Bawal pa. Pangit no? Pangit ng kapaligiran. Solo-solo muna. All time survivor sa buhay. Shout out dyan mga master. Happy pista sa barangay namin dito sa Camagong. Dito tayo dinuguan. Wow. Yan. Yung pinapagawa kong bahay dito sa amin. Hindi pa yari. Yan. Kikita nyo sa una kong vlog. Yan. Gabi. Wala pang hagdan eh. Tayo sa ilalim. Luto muna. Usok. Pasok-pasok na ako ah. Kamusta tayo mga master? Ngayon lang ulit nakapag-upload ng vlog. Pista dito sa amin, umuwi ako saglit. Hingi tayo ng konting leave sa ating company na pinapasukan. Yan. Medyo fried ko muna ng konti. Bago natin lagyan ng gata na may dugo. Kasi sa pamaraan ang pagluto namin ng dinuguan dito sa Bicol ay ginataang dinuguan. Yan mga master. Paminta. Ano? Laurel. Laurel pala, laurel. Nag-uulan kasi. Walang makuha ang ibang tagaluto. Sana masarap. Parang pagmamahal ko masarap. Masarap ako magmahal mga master. Lalo na sa mga kaibigan. Ganun lang ang buhay. Parang life. Oh, busy. Pare ko dumaan, umuulan, no? Oo, naka-vlog tayo. Naka-vlog daw kami. Subscriber siguro yon. Paring Nick.
Waray yan, waray. Parinik. Ayan, nag-absorb no, nagmantika ng mga master. Oh, sarap naman ito. Konti lang kasi dalawa lang naman kami misis. Kung may kakain na bisita, di hindi nakakayang meron ka man lang ilabas sa pagkainan. Hindi naman pwedeng masiruhan, mawalan. Kailangan natin yan eh. Tradisyon na natin yan eh. Tradisyon na natin kahit walang panghanda, pilit pa rin tayo sumikap para meron lang mailatag sa pagkainan ang ating pamilya. Kaya tayo nagtatrabaho eh. Para kumain tayo ng masarap. Absorb ng mga master. Wow! Ayan na, wow! Dagdag pa ko ng isang pirasong kinakagat ganyan eh, walang magawak ng cellphone eh. Kaya ako muna solo flight. Ay umuulan kasi, umuulan. Pagkat yung umuulan, pag pinuntahan ka ng bisita, hindi na umaalis eh. Doon na lang yan kakain. Doon na lang yan iinom. Ganun yun. Ang palilipat na ibang bahay. Ha? Ayun. May nang-istorbo sa akin. Okay lang. Kasama ko kayo mga master. Habang ako nagbablog, kasama ko kayo. Diba? Ayan. Yan na. Kukunin natin yung taas, yung gata. Yan, nilagay ko ng master yung sa dugo, yung laman. Lambutin mo konti. Pakuluin. Parang laki ng kuwali, no? Anong kaldero. Okay lang yan. Lutuin natin yan. Kuha mo tayong sangkap. Asin, bitsin sa taas. Umilan na rin yung ulan mga master. Pero nandito pa rin tayo. Patuloy tayo nagluluto ng ating dinuguan. Yan. Dinuguan Bicol. Ang gata po ay para ka rin nagagata ng gulay niyan. Ang pangalawang gata, huwag mo siyang tatakpan para malapot, na tiling malapot yung yung pinakaunang ginata kanina. Pag kumulo yan, tapos na po, pwede nang kumain. Yung mga master, disperas dito sa amin. Yan, wala ng ulan. Kunting na lang, mamaya kain na tayo. Kukulo na yung pangalawang gata. Palaputin natin muna. Maluto siya. Sarap na. Kunting asin pa. Tusok. Mga master, di ko na nakunan yung kumain kami ni Mrs. Di ko na na-vlog, siguro sa gutom na namin. Di ko na na-vlog yung niluto namin, yung kumakain kami yung niluto namin nung dispiras sa amin. Hindi dinuguan Bicol, pero sigurado masarap po yun. Maraming salamat sa panonood. Thank you very much everyone. Thank you for watching.